Okay guys, prepare na po ulit ng paglaot ng kitang. Napay na ni Master Taan. Papulas naman po area namin ngayon. Medyo bukal liwayway ang kalat ng kitang para sabay sa fish activity ng mga ngain. Matatapos na, ilang biwas na, ilang hook na lang papainan. Dami pa rin tira yan oh. Dami. Ibig sabihin, ilan ang naipain sa isang Tatlo. Karami ang biwas nito eh. 3 kilo. Inagawa namin yan, nabilang namin kung ilang piraso, 1 kilo baga. Nakakalkula namin. Baka 1 kilo, mga 100 piraso edi. Kung ito ilang biwas, 560, edi mga 5 kilo. 5 kilo ang pain. 560 hook. Lakas na naman ang amihan. Dito lang ulit kami sa gilid-gilid lang. Gilid-gilid lang ng bayan ng Katanawan. Hindi kami makadayot. Malalaki ang alon. Mas maraming isda sa ibang bayan dito sa atin ay tikatik na. Dami makikitang dito. Salubing. Long nose emperor. Andarang ko? Pangalawang huli. Ang tawag dyan? Liangdang. Consilio. Blue crab. Duan. Yes, laki. Bunot. Hindi kami magabibingka. Set ko lang guys. Ito ang aming gamit. Sibo. Talaki ito. Yung. Okay. Mamsa. Laki.
monthly. Bangus. Yun. Yun. Yung sibo. Sibuli. Yes! Laki. Yoo! Woo! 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 Wow! Noon. Isa. Isa. Wala. Wala sila. Pero may hilab-hilab siya oh. Lapu-lapo. Lapu-lapo in the house. May pre-pambiwas yung makakabili na. Rumpy.
alon. Oo ko. Oo, bumbuhan pati. Ayan, bumbuhan. Ito yung bula-bula eh. Ayan lang. Eh, kasi pwede mo na. Ay, pasahan ko na.